praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo po lahat mga minamahal ay dumalangin. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamalapis. Maraming salamat po sa kalakasan, taglay po namin sa oras at buhay na bumula sa iyo. Sa patong binibigay mo sa amin kami sama-sama sa pagpupuri sa iyo, malapay mo po lahat. Sa pandalangin na aming giligan, may Evangelista Waldo Estrada Almeida. Ay po maminamal na mamangagaw kami kapatawaran. Sama kami nasupo sa pagkasala sa iyo. Patawarin mo ang bawat isa sa iyong mga Panginoon. Huwag mo nawatig namin na pagkasala ko ang puso nagsisisi sa oras ito. Pagpalain mo kami mga Panginoon at sa iyong pagkalang salita. Langisan mo yung masalita patabang lingkod sa ganang aking walang magawa. Basahan lamang, alikabok lamang sa rapa. Huwag gamitin dalag papapalang espiritual. Sabi mo mga kapatid sa dako ito. Pagpalain mo kami lahat mga Panginoon. Lahat ng demonyo hadlang. Sa pangalan ni Jesus, we come to us out in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Pumalakpak po muna tayo ng malakas mga minamahal sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tayo na po yung makaupo mga minamahal at ating pong namnamin ang kalooban ng mahal na Panginoon sa araw na ito. Lahat ng handa makinig ng salita ng Diyos, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Itabi natin yung ating pong mga anak, amen, para hindi sila takbo ng takbo at hindi tayo madisturbo, amen. At talagang hawakan natin, amen. Upang sa gano'n na hindi makapaglikot sapagkat napakahalaga ng pagkikinig ng salita ng ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Praise the Lord. At bago po lahat mga minahal sa kapitutan ng ating pong beloved ordained preacher, kabumabati sa magandang hapon sa ating pong mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa mga gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo ay nandito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry at pinanguna po natin pong ginagalang at minamalibang lista ating beloved Evangelist Waldo Estrada Almeida. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Mag-isa ating mga beloved viewers, ating pong Facebook live streaming, kayo po ay aming pong welcome at magantabay po kayo hanggang sa matapos. Siguradong mayroong pagpapalang nakalaan sa inyo ang ating mahal na Panginoon. Amen. We give you honor and respect sa ating pong beloved Evangelist Waldo Estrada Almeida, sa kanila pong pamilya. And we cherish the blessed memories and teachings of our beloved Son Pastor Lina C. Almeida. Sa ating mga beloved workers, good afternoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, good afternoon po. Sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Kunin na po natin yung ating po mga Biblia. Pag-aralan natin ang salita ng ating mahal na Panginoon. Dito sa unang Juan, ang kabanata ay 5, talata ay 4. From the first book of John, chapter 5, verse 4. Amen. Ganito po ang sinasabi. Sapagkat ang sinumang ipinanganak ng Diyos ay dumadaig sa sanglibutan. At ito ang pagtatumbay na dumadaig sa sanglibutan. Sa makatuwid ay ang ating pananampalataya. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Alam niyo mga minamahal, nung ako'y kabago-bago ko pa talaga sa mahal na Panginoon, nung ako'y dumalo sa krusada sa Luneta, sabi ng beloved assistant pastor, kung ikaw ay nanlalamig, ang unang makikitang sinyalis ay yung pagpalakpak ay napakabigat na. Amen? Totoo yun. Hindi mo na may palakpak yung kamay mo dahil kala mo malakas ka pa. Pag-isipan mo mabuti yan. Dahil once that tamad ka ng pumalakpak, ibig sabihin hindi ka na nagagala, either malungkot ka, either you are running into a problem. Amen? Pero tingnan mo kapag nakashoot ng mga basketballista, ng mga paborito natin, hindi ka pinapapalakpak pero papalakpak ka. Amen? Kapag kumanta ang magaling na artistang iyong hinahangan, hindi ka pinapapalakpak pero pumapalakpak ka. Bakit? Dahil nagagalak ka at talagang bilib na bilib ka. Dito, kaya sinabihan na nga tayo pumalakpak, di pa tayo pumapalakpak. Amen? Dapat pag artista pumalakpak ka, basketballista pumapalakpak, hinggit sa Diyos dapat palakpakan mga minamahal. Yung pinakamalakas na palakpak para sa Diyos na buhay.
Amen. Praise the Lord. Ang sabi ng talata sa English kindly, sa 1 John chapter 5 verse 4, for whatsoever is born of God, sino man tamang naman, talagang born of God, overcometh the world. Amen. Siya po mga na naging matagumpay, and this is the victory that overcometh the world. It is our faith. Amen. Pamakatan po natin yung ating pong pag-aaralan, training for a victorious faith. Alam po ninyo mga minamahal, hindi po ang pagbabago natin bilang Kristiyano ay wala yung pagkatanggap ngayon ay matured Christian na kaagad. Amen? Dumadaan tayo sa tinatawag nating pagsasanay at habang ating sinasanay yan mga minamahal, nagiging malakas tayo. At habang ating ni-reach ang tinatawag na perfecting yung mga church natin mga minaw, yung ating sarili, ay doon natin nakikita araw-araw pala kailangan tayong sanayin sa ating pananampalataya. Amen? Alam po ninyo mga minamahal, minsan tayo po ay nagtataka. Marami mga Kristiyano saying, oh, I am a victorious Christian. Pero deep inside, punong-puno yan ng kalungkutan, punong-puno yan ng darabang mga problema sa buhay. Amen? Deep inside. Kaya ka ba, maski pinipilit gumiti, kasi Kristiyano ko, dapat masaya ako. Di ba? Amen? At yan po mga minamahal ang sometimes, paano ba talaga maging victorious? Paano ba maging matatagumpay? Ipinanganak akong mapagtatagumpay, mananagumpay, pero paano ako maging mananagumpay? For example, mga minasampalan ko lang kayo. Ang isang tao, kapag pinanganak, na yung kanyang mga magulang ay mga mayayaman, okay, mula bata pa yan, hindi ka agad, sigurado yun, dapat CEO na agad, Chief Executive Officer yan, di ba? Siya may na magmamana eh. Pero hindi ka, habang bata pa siya, hindi pwedeng magmana siya kaagad. Anong kailangan gawin? Kailangan niya ng training, araw-araw, mag-aaral, master degree, doctorate degree, ginagawa niya. Until such time na with these experiences, sa kanyang training, magiging isa na siyang CEO, tagapagmana ng kanilang kumpanya. Ganon din po ang Kristiyano, mga minamahal. Sabi ng Diyos, tayo ay mga anak ng Diyos. Lahat ng anak ng Diyos, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Nagtataka tayo, kung ako ay anak ng Diyos, ang Diyos ay hari ng mga hari, so dapat pala ako'y prinsesa, ako'y prinsipe. Amen? Amen! Lahat na naniniwala dyan, sumigaw ng praise the Lord. Totoo yun. Pero sasabihin natin mga minang, paano ko naging prinsipe? Ni kabayo, hindi ko makabili. Ni espada, hindi ko makabili. Ni damit na magara, hindi ko makabili. Yan yung training. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Alam po niyo mga minamahal, minsan, si Rahab, alam niyo si Rahab mga minamahal, siya prostitute mga minamahal, nandun, talagang nung minsan, ginagamit ito ng ibang mga tao to justify lying. Justify nila yung pagsisinungaling. Hindi masama magsinungaling. Sabi nila. Tinan mo si Rahab, ang ginawa niya nung dumating yung mga spies. Ang pinagsinungaling niya, wala sila dito. Pero pinagpala siya pa rin ng Diyos. Si Rahab po, kiniklear ko lang, hindi po siya pinagpala dahil nagsinungaling siya. Amen? Pinagpala siya dahil naniwala siya na ang Diyos ang makakapagligtas sa kanya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. It is the faith of Rahab that made God. Sabi niya Diyos, ligtas mo si Rahab. Amen? So yan po mga binabala, sabi dyan, pero bakit nagagawa ni Rahab ang ganon? Baby in Christ, si Rahab. Hindi niya alam na yung pala pag sinuhan, di kalooban din Diyos. Amen. Meron tayong kapatiran mga minamahal. Sabi niya, dati siyang boxer. Binago ng Diyos. Di ko na. Amen. Yung mga sundalo dyan, tingnan nyo talaga kapag binago talaga tayo. Amen. Mga matatapang ba? Amen. So, nung nag-share siya ng salita ng mga, kapatid, mahal na mahal ka ni Jesus. Tanggapin mo si Jesus.
Alam po niyo mga minamahal, siyempre, sometimes may mga pilusupong mga sinisiran natin. Di ba? Lahat po muna pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Lahat ng hindi inaantok, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Siya nag-share, Brad, sa kape mo siya, sabi na, hindi ako ayoko. Dahil baby in Christ, hindi sinuntok niya. Maglilingkod ka o hindi? Di ba? Ang thinking niya, importante, inilalapit ka sa Diyos. Ayaw mo, sige ka, para takutin kita. Nagagawa yan dahil baby in Christ. Amen? Ang ganda ng purpose, ilapit sa Diyos. Pero sometimes you way, mali. Di ba? Pag may dumating na baguhan, kapantalon, lalapitan ng baby in Christ. Yaks! Wala ka sa kabanalan, sister! Sa totoo lang, sa una, tama ang purpose. Pero yung way, kabago-bago pa naman, kadarating first time, sasabihin mo, ay wala ka banalan, impyerno ka dyan. Ay di ma-impyerno. Talaga, hindi talaga tutuloy yan. Nastisod dahil sa iyo. Because you are baby in Christ. Amen? Paano lalaki ang baby in Christ? Paano maging matured ang baby in Christ? Kailangan ng training. Kailangan ng pagsasanay. Kailangan mo pagdaanan ng mga maraming pagsubok, tests. At yan, mga minamahal, ano ba yung mga test na yan? Ating basahin ang ating talata dito sa Aklat ng Hebrew. Ang kabanata ay 12, talatay 11. Amen. Amen, praise the Lord. Dito po sa Aklat ng mga Hebreo, Kapitulo 12, versikulo 11. Ganito po ang sinasabi, lahat ng parusa sa ngayon ay tila man din hindi ikaliligaya, kundi ikalulungkot. Gayon may pagkatapos na namumunga ng bungang mapayapa ng katuwiran sa mga nagsisipagsanay sa pamamagitan nito. Palakpakan po natin ang malakas, mga minamahal ang ating mahal na Panginoon. Tandaan nyo, habang tayo ay ginogrow ng mahal na Panginoon, habang tayo ay ginagawang matured from ating baby in Christ, ay meron tayong tinatawag na mga test, mga pagsubok sa buhay. At take note, hindi masarap dumaan sa test. Amen? Ang kaya sabi diyan, sa Tagalog please, ang sabi diyan, lahat ng parusa o mga testing sa ngayon ay tila hindi sa ikaliligaya kundi sa ikalulungkot. Amen? Kapag tinesting ka na ikaw ay, wala kang pamasahe, sino may gusto niyan? Wala kang makain mamaya, sino may gusto niyan? Wala kang kaibigan, iwanan, sino may gusto niyan? Wala kang trabaho, sino may gusto niyan? Hindi ikaliligaya ang anumang testing o training na ating pinagdadaanan. Kaya sometimes, mga minamahal, tayo po ay talagang grabe. Nandun na talagang, Panginoon, grabe, tulungan mo. Amen? But take note, ang sinasabi niya ng talata, gayon may pagkatapos nito ay namumunga ng bungang mapayapa ng katuwiran sa mga nagsipagsanay sa pamamagitan nito. Hindi pa na natin dapat kamuhian ang anumang pagsubok sa buhay na dinadaan natin. Bakit? Ito daw ang magbibigay sa atin ng tinatawag na grabing pamapayapa ng katuwiran sa lahat ng dumaan dito. Subukan ninyo yung taong hindi man lang nakadama ng tinatawag na pagsubok sa buhay. Napakarupok niyan. Amen. Wala siyang may pahiyag na patotoo dito. Napakarupok niyan. Kunting kibot yan, maski na 10 years, 20 years, 30 years na sa iglesia, hindi pa rin nagmamature. Bakit? Hindi niya nararanasan ang grabing test na ginagawa ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. 1 Peter, unang Pedro, ang kabanatay 1, talatay 6 hanggang 7. Kindly. Aklat po ng unang Pedro, kabanatay 1, talatay 6 hanggang 7. Ito po ang nakasulat, na ito ang inyong totoong ikinagagalak, bagamat ngayon sa sandaling panahon, kung kailangan, ay pinalumbay kayo sa mulit-muling pagsubok, upang ang pagsubok sa inyong pananampalataya na lalong mahalaga kaysa sa ginto na nasisira, bagamat ito'y sinusubok sa pamamagitan ng apoy, ay masumpungan sa ikapupuri at ikaluluwalhati
at ikararangal sa pagpapakahayag ni Hesu Kristo. Amen. Ibigay ang palakpak na malakas sa Diyos. Gusto ko makita lahat pumapalakpak sa mahal na Panginoon. Praise the Lord. Ang sabi ng talata, mga minamahal, bagamat meron tayong mga pagsubok sa buhay, meron tayong mga test na dinadaanan, mga trainings na ginadaanan natin. Ang sabi niya, huwag kang malungkot, ikagalak mo. Bakit? Sandaling panahon yan. Amen! Hindi yan magtatagal. Tandaan niyo mga minamahal, ang test ibinibigay o training ibinibigay para maging handa ka. At sa dulo niyan, meron tinatawag na final test to prove your worth. Sa mga professional, meron tinatawag na PRC, di ba? Licensure, di ba? To prove your worth. Ibig sabihin, mga minamahal, may testing na kinakailangan pagdaanan. At kapag napagdaanan mo yan, mga minamahal, ang sinasabi niyan, and then you are an engineer, you are professional teacher, you are a nurse, you are a lawyer. Ibig sabihin, mga minamahal, yun ang kailangan pong pagdaanan. Kailangan nating pagdaanan sa iba, di ba? We are born conqueror. Lahat ng born conqueror, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Tanong, kailangan mong pagdaanan to prove na ikaw ay talagang conqueror. Ang umaatras, hindi iyan conqueror. Ang bumababa sa pagiging mga awit, pagiging manunugtog sa kanyang katawagan, pagiging manggagawa, hindi iyan conqueror. Ang conqueror ay despite all the trials na dumating sa kanya, ay parating kumakapit, pinipilit gawin ang kalooban ng Panginoon because we are born conqueror. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. One thing more na dapat pakatandaan ng mga Kristiyano, ang kung papaano ang dyablo magbigay ng pagsubok, ganoon din ang mahal na Panginoon magbigay ng pagsubok. Anong ibig kong sabihin, mga minamahal? Kung ang dyablo, ikaw ay dumadaan sa pagsubok, ginugutom ka, ang mahal na Panginoon nagbibigay din ng pagsubok sa pamamagitan ng kagutuman. In the wilderness, nakita nyo, nagutom. Di ba? Pero pinakitaan pa rin si Elijah, nakita nyo, nagutom. Di ba? So, ibig sabihin, sometimes, yung titignan natin, parang pareho. Pero anong pagkakaiba ng mahal na Panginoon sa diablo pag nagbigay ng pagsubok? Ating basahin. Dito sa aklat ng Juan, ang kabanata ay 10, talata ay 10. Kindly. Lahat po ng hindi inaantok, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Kindly. Dito po sa aklat ng 1, kabanata 10, talata po ay 10, ito pong nakasulat. Hindi po maparito ang magnanakaw, kundi upang magnakaw at pumatay at pumuksa. Ako'y naparito upang sila'y magkaroon ng buhay at magkaroon ng kasaganaan nito. Amen. Kung dyablo ang nagbigay ng parusa o pagsubok, mga minamahal, siguradong yan ay sa ikapapahamak ng Kristiyano. Kaya ang sabi niyan, thief cometh not but to steal and to kill and to destroy. Kapag ikaw ay talagang binubugbog ng dyablo, mga minamahal, huwag mong sabihin, ikaw ay gagawin niyang vice president. Amen. Kaya yung mga nalulupay-pay, na sabi nila, ayoko na sa iyo, mahal na Panginoon, bababa na ako, tigil na ako paglingkod Kristiyano. Amen? Huwag mo sabihin, sino sasalo sa iyo? Wala nang ibang sasalo sa iyo, si Diablo lang. Amen? At kapag kinuha kang Diablo, sinalukan ni Diablo, huwag mo sabihin, gagawin ka niyang vice president. Dahil sa bawat patutungo, nung ikaw ay mainit, ang daming Kristiyano na ligtas. Sa bawat sharing mo, nung ikaw ay mainit pa. Amen? Pero isang araw, nung ikaw ay natisod, lumayas ka, ayaw mo na. Huwag mo sabihin gagawin ka. Ang sabi diyan, it will destroy you. But, kung ang mahal na Panginoon ang magbigay ng pagsubok, ang sabi diyan, I am come that they might have life and that they might have it more abundantly. Palakpakan po natin ang malakas, mga minamahal ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Tandaan niyo, mga minamahal, ang pagsubok ay hindi lang puro yung mga kagutuman, mga ganon, sakit, hindi lang ganon. Even blessing. Sometimes,
It is a test sa mga Kristiyano. At yan po mga minamahal, kaya mag-ingat ang mga Kristiyano. They should have a discerning spirit. Sapagkat sometimes, di ba, pag binigyan ka, sometimes binibigyan tayo ng pagpapala, pero ito pala ikakawala natin sa mahal na Panginoon. Maraming mga, nung sila po mga minamahal ay talagang bangkarote, talagang init na init sa mahal na Panginoon. Pero nung pinagpala, mga minamahal, unti-unting nawawala na yung kainitan sa paglilingkod sa Diyos. So, yung pagpapala, test yan para maging victorious Christian. If you were able to pass through it, kung nagawa mo, mga minamahal, matagalan. Kaya ang kailangan dyan, habang ikaw ay nandyan sa pagsasanay o training na yan, ang kailangan mo, endurance. Kailangan magpatuloy ka. Despite na talagang bugbog ka na, huwag kang titigil. Dapat patuloy ka mga minamahal, kumapit sa mahal na Panginoon at umasa sa mahal na Panginoon. Sapagat kung hindi mo kasama mahal na Panginoon, hindi mo yan kakayanin. Amen? Kaya sabi diyan, kailangan mo ng endurance, kailangan mo mga minamahal ng patience. Huwag na huwag tayong bibitaw sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. James chapter 1 verse 2 to 4. Amen. Amen. Dito po sa Aklat ng Santiago, Kabanatay 1, ang talatay 2 hanggang 4. Mga kapatid ko, ariin ninyo ang buong kagalakan kung kayo'y mga hulog sa sari-saring tukso. Yamang nalalaman na ang pagsubok sa inyong pananampalataya ay gumagawa ng pagtitiis, at inyong pabayaan na ang pagtitiis ay magkaroon ng sakdal na gawa, upang kayo'y maging sakdal at ganap, na walang anumang kakulangan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat na tumaranas ng pagsubok sa buhay, sumigaw ng praise the Lord. Huwag ka daw malungkot yan. Bakit? Ang sabi na sa Tagalog, please. Sabi niya, mga kapatid ko, arin yung buong kagalakan. Kung kayo nangahulog sa sarit-saring mga tukso, mga pagsubok yan, mga testing, mahabang kayo nagtitraining, yamang nalalaman na ang pagsubok sa inyong pananampalataya ay gumagawa ng pagtitiis. Yan yung tinatawag patience. At inyong pabayaan na ang pagtitiis ay magkaroon ng sakdal na gawa. Ha? Sa pagtitiis natin na yan, mga minamahal, di mo na mamalaya, may ginagawa yan sa buhay mo. Ha? Upang kayo maging sakdal at ganap na walang anumang kakulangan. Sa mga Kristiyanong, grabe ng pinagdaanan ng mga pagsubok sa buhay, still, hanggang ngayon, naglilingkod pa rin kabangan ng mahal na Panginoon. Hindi yan basta-basta natitisod. Amen? Oh, maniwala kayo sa akin. Ang daming mga balita maririnig mo na dapat ikatisod. Pero ang Kristiyano, grabing pinagdaanan ng pagsubok. Sasabihin lang niya, lahat tayo ay kinakailangan panghawakan ng ating pananampalataya at paglilingkod. Bakit? Hindi tayo naglilingkod para kay brother at kay sister. Naglilingkod tayo sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Tanong, anong gagawin ko, brother? Para na sa ganun ang aking training, yung aking pagdaan sa mga pagsubok na yan, ay aking mapagtagumpayan. Lumago ang aking pananampalataya. Baby in Christ, panangako ngayon, maging matured Christian ako. Ayan. Ito na. Ang sabi diyan, ating basahin dito sa aklat ng Joshua, chapter 3, verses 1 up to 4. Kindly. Josue 3:1 hanggang 4. At bumangong maaga si Josue sa kinamagahan at sila umalis sa Sitim at napasahordan, siya at ang lahat ng mga anak ni Israel. At sila'y tumigil doon bago sila tumawid. At nangyari, pagkatapos ng 3 araw na ang mga pinuno ay napasagitna ng kampamento, at sila'y nagutos sa bayan na sinasabi, pagka inyong nakita ang kaba ng tipan ng Panginoon ninyong Diyos at dinadala ng mga saserdote na Levita, ay kikilos nga kayo sa inyong dako at susunod doon. Gayon may magkakapagitan sa inyo at sa kaba ng may 2,000 siko at ang sukat. Huwag ninyong lapitan, huwag ninyong
lapitan upang alamin ang daan na inyong marapat paroonan, sapagkat hindi pa ninyo nararaanan ang daang ito ng una. Amen. Ibigay ang palakpak sa Diyos. Lahat ng nakaunawa, sumigaw ng praise the Lord. Alam po niyo, that passage, yan yung time na ang mga anak ng Diyos, di ba? Wala nang si Moses, di ba? Simula na sila, naiwan si Joshua. Amen. At dumating sila sa Ilog Jordan. Paglipat kasi ng Ilog Jordan, iyan na yung lalakarin na Kanaan. Pero may ilog na grabe, nakaharang. At yan po mga minamahal, sabi ni Joshua, gumising siyang maaga. At ang sabi niya, mga minamahal, anong utos niya? Anong sinabi ng verse 3? Kindly. Sabi ng verse 3, sila ay nag-utos sa bayan at sinabi, pagka inyong nakita ang kabanatipan ng Panginoon ng Diyos na at dinala ng sacerdote na Levita, ay kikilos nga kayo sa inyong dako at susunod doon. Anong unang utos? Para maging yung testing ay talagang okay? Ang sabi diyan, look and see. Nakita nyo? Hindi sinasabing, kailangan ko patunugin ito. Hindi. Habang kayo nandyan, nakaupo, ang wala kayong gagawin ay tumingin. Tignan ninyo na kung saan ang mga Levita, dala na nila yung kaban. Kapag nandun na sila sa gitna, saka kayo aabante. Kikilos kayo. Anong numero 1 dyan na dapat gawin? Attentive dapat ang Kristiyano. Amen? Dapat ang Kristiyano, mga minamahal, hindi passive. Dapat ang Kristiyano always focus sa kaban ng mahal na Panginoon. Sa ating mahal na Panginoon. Anong kalooban ng mahal na Panginoon? Dapat ganon. Bago tayo papunta dun sa pagpapala, ang sabi ng Biblia, mga minamahal, huwag niya sabihin, matulog kayo. Ang sinabi niya, mga minamahal, try to see. Tignan nyo na kapag kailan niya mangyayari yan, nadala na nila ang kaban ng arko ng mahal na Panginoon, kapag nandun sila sa gitna, kumilos na kayo. Anong nangyayari? Bakit? Sapagkat tandaan po niyo, mga minamahal, yung bagay na kapag tayo po ay nagpaubaya o nagpabaya tayo sa ating buhay, doon tayo nawawala sa focus. Amen? Amen. Bali, si Brother Jobin lang naman yan eh. Hindi, bali, si Brother Kwan naman yan eh. Di naman yan binabato ng preacher eh. Di naman yan mahal na pastor eh. Pag tayo po'y nagpabaya, amen? Doon na nawawalan tayo, na pumapasok ang gawa ng kaaway. Tumatabang tayo sa paglilingkod. Pero sinasabi ng mahal na Panginoon, be attentive. Kapag sinabi nakita nyo, kapag tumayo tayo at manalangin, anong ginagawa ng iba? Hindi gumagalaw. Amen? Kapag nung nakita niyan, tumayo na lang, tayo na rin siya. Kasi hindi nakinig. Hindi niya nakita, mga minamahal. Ang focus nandun sa likod. Mas masarap pa tayo spaghetti kasi kay Brother Joby na sinasabi niya. Amen? Pero sinasabi ng mahal na Panginoon, kapag ikaw ay nasa banal na gawain, tanaw mo na ang pagpapala. Dapat ang ginagawang unang-una na mga anak ng Diyos, focus sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Tingnan nyo yung 2,000 cubits, ituloy niya. Ang sinasabi ng verse 4. Tingnan sa verse 4. Gayon may magkakapagitan sa inyo at sa kaban na may 2,000 siko. Yung 2,000 siko na yan, o 2,000 cubits, tingnan nyo sa Google, ang equivalent niyan, 1 kilometer. 1 kilometer yan. Tingnan nyo yung 1 kilometer, gaano kalayo? Kailangan nilang i-maintain yun. Huwag kayong lalapit, sabi ng salita naman ng Panginoon, huwag kayong lalapit. So, kailangan mo estimatein, may 1 kilometer na kaya yung layo ng kaban. Pag nandun na siya ng 1 kilometer, huwag kayong lalampas. Huwag kayong lalapit dyan. See? Ang parating mga anak ng Diyos, hindi tumitingin sa kung anong nasa harapan. Ang tinitignan nila, yung 1 kilometer doon sa kanilang hinaharap. Amen. Kaya kumplin ang anak ng Diyos kasi nakikita niya parati kung ano nasa harap niya.
nakakalimutan niya yung pangako ng Diyos na malayo sa kanya. Amen? Pero kung ang tingin mo yung malayo na isang araw, sabi ng Biblia, doon sa piling na mahal na Panginoon, wala nang luhang papatak sa iyong mga mata. Hindi ka na masasaktan, hindi ka na luluha, hindi ka na mahirapan. At doon, ang sabi niya, kapiling mo ang Diyos, sapagkat ang Diyos magiging Diyos mo. Ikaw na dati hindi kilala ng Diyos, ikaw magiging anak ng Diyos. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kapag yun ang tinitignan mo, anumang pagsubok dumating sa iyo, hindi mo papansinin. Anong sinasabi ng talata? Look unto Jesus, the author and finisher of our faith. Amen? Kaya kapag sinasabi natin mga minamahal, para ikaw ay makatagal sa training, huwag mong tignan kung anong nandiyan sa harap mo. Ang tignan mo ang pangako ng Diyos. Ang sabi niya, hindi kita iiwanan, hindi kita pababayaan. Gaano mong pagsubok? Nakita nyo, dumaan ang mga maraming pagsubok. Dumaan tayo sa COVID-19, pero bakit buhay pa rin tayo hanggang ngayon? Dumaan ang recession, dumaan na maraming nawala ng trabaho, dumaan na mga gera sa kung kalimutan, mahalang kurudo, mahalang gasolina, mahalang sibuyas. Pero bakit buhay pa rin tayo hanggang ngayon? Dahil totoo ang Diyos. Parahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palagpak yan, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kailangan, we must be driven by eternity. Amen? Dapat parating tinitingnan natin hindi yung ngayon, kundi yung eternal promise of God. Ikukumpara mo yung 70, 80 years ka dito sa ibabaw ng mundo. Doon naman sa pangako naman na Panginoon na eternity. Ikumpara mo yan, ang layo-layo niyan. Amen? So kailangan mo lang, makatagal ka itong years na ito habang tayo nandito sa mundong ito. Sabi ng Biblia, hindi tayo taga rito, tayo ay taga langit. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. So paghandaan mo yung langit, hindi ito. Amen? At yan po mga minamahal, sometimes nakikita natin, ang tinitignan natin, kapag tayo nasa banda na gawain, na sometimes pumipili tayo ng mga ngaral. Ay, si brother, ay makikinig ako dito. Ay, si brother ko, ay, hindi ako makikinig. Alam ko na yan. Amen? Tandaan po natin mga minamahal, ano yung sinasabi ng talata dyan, kindly sa English sa verse 4. Ang sabi ng verse 4, sabi niyan, yet there shall be a space between you and it, thou 2,000 cubits by the measure, come not near unto it, that ye may know by the way by which ye must go, for ye have not passed this way heretofore. Bakit kinakailangan tumingin sa mahal na Panginoon? Sapagkat yung ating haharapin o pupuntahan, hindi pa natin yun napuntahan. Sino nakakaalam ng kinabukasan? Sino nakakaalam mamaya, 30 minutes after this one? Hindi natin alam. Mamaya, maaaring mamatay tayo. Kasi hindi natin alam. Yung time na hindi pa natin napuntahan, hindi natin alam kung ano mangyayari. Even 1 year, 1 month, 3 months, hindi natin alam. So, paano ka makatagal? Look unto Jesus. Amen? Bakit? Alam niya kung anong ating patutunguhan. At siya magsasabi sa iyo kung anong gagawin mo para ikaw ay makarating doon ng payapa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng tumitingin sa mahal na Panginoon, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Huwag sa tatay mo. Di ba sinasabi ng tatay natin kung minsan, ay anak, huwag magmalaki sa akin. Marami ka pang bigas na kakainin, tubig na iinumin. Lahat ng yan, nadaanan ko na yan. Amen? Kaya tinatanong ng ilan mga pilosopo, kung nadaanan niyo yan, at pabalik na kayo, ba't hindi tayo magkasalubong? Bakit? Sapagkat yung kanyang pinagdaanan ay hindi pareho ng dadaanan mo. May kanya-kanya tayong daan. At yan mga minamahal, ang sinasabi ng Biblia, huwag kang tumingin sa tatay mo, huwag kang tumingin sa preacher mo, huwag kang tumingin sa kung si pastor mo, huwag kang tumingin kanino man, dahil mga tao lang ang mga yan. Ang tignan mo ang mahal na Panginoong Hesus. Amen?
Amen. Sometimes mga minamahal, tayo itisod, ay, si preacher, akala ko ba dapat ganito? Amen? But take note, ang sinasabi ng Biblia, bawat isa sa atin haharap sa Diyos one by one. Amen. Amen. Walang tatlo. For example, ako may dalawa akong anak kasama ko misis ko, hindi pwedeng sabay-sabay kaming taapat, haharap sa Diyos. At sasabihin ng Diyos, anong ginawa niyo? Ano bang ginawa natin, mama? O anak, anong ginawa? Hindi, ganon. Ang gagawin ng mahal na Panginoon, one by one. Isa-isa tayong haharap sa mahal na Panginoon. Amen? So kung may nakita kang mali sa preacher mo, hindi ka dapat mawala ng pag-asa at titigil na sa paglilingkod. Bakit? Mayroon siyang sariling daan, haharap sa mahal na Panginoon. Mayroon kang sariling daan, haharap ka sa mahal na Panginoon. Amen? Ikaw, sasagot ka ng katuwiran kung anong meron ka. Yung preacher mo, yung tatay mo, yung nanay mo, anak, mayroon silang kanya-kanyang sariling sagot to prove yung kanilang tinatawag na katuwiran. Kaya huwag mong iasa ang kaligtasan mo kanino man. Iasa mo ang kaligtasan mo tanging sa mahal na Panginoong Hesus. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Try to see Job. Si Job. Si Job, kung ano sinasabi ng kanya mga kaibigan, nagkasala ka, kaya ka pinarusahan ng... Ang dami-daming sinasabi ng mga kaibigan sa kanya. Mga matatalik na kaibigan. Pero anong ginawa ni Job? Ang sabi niya, okay, para lang silang batingaw. Ang sinasabi niya, hindi kayo ang aking pakikinggan. Ang pakikinggan ko, ang aking Diyos. Every day, every situation, hindi yung kapwa mo magsasabi sa iyo kung anong dapat mong paniwalaan. Ang paniwalaan mo ay kung ano ang sasabihin sa iyo ng ating mahal na Panginoon. Kaya mayroon tayong salitang, it is between you and your God. Amen. Kapag ganon ang nagiging pamantay natin para looking unto Jesus, magiging matatag kang Kristiyano. Tatawagin kang matured Christian. At masasabi natin mga mina, hindi ka basta-basta kayang igupo ng kaaway. Bakit? Sapagkat ang tangi mong pinaninindigan, hindi ang iyong kalakasan, hindi ang iyong nalalaman, ang katalino, hindi ganon, kundi ang ating Diyos, walang iba, ang ating mahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palagpag yan, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Joshua chapter 3, verses 5 up to 7. Ituloy natin ang basa. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Josue, Kapitulo 3, versikulo 5 hanggang 7. Ganito po sinasabi. At sinabi ni Josue sa bayan, magpakabanal kayo sapagkat bukas ay gagawa ng mga kababalaghan ang Panginoon sa inyo. At nagsalita si Josue sa mga sarsedote na nagsabi, buhatin ninyo ang kaban ng tipan at magpauna kayo sa bayan. At kanilang binuhat ang kaban ng tipan at nagpauna sa bayan. At sinabi ng Panginoon kay Josue, sa araw na ito, pasisimulan kong padakilain ka sa paningin ng buong Israel, upang kanilang makilala na kung paanong ako'y sumakay Moses, ay gayon ako sa iyo. Ipalakpakan ng malakas para sa ating mahal na Panginoon. Alam niyo, ang gustong-gusto kong talata, yan yung verse 7. Alam po niyo, mga minamahal, sometimes dumaranas tayo, ako nung ako'y magsimulang maging inhinyero, nagtrabaho ko sa Maynila. At pumunay pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Nasubukan ko, mga minamahal, akala ko nung galing na ako, but maniwala kayo, umabot ako sa point na para bang even my skill as an engineer ay kini-question ng aking boss. Yung una kong boss. Maniwala kayo, pinakamasakit sa lahat. At nung nangyari sa akin to, iyak na iyak ako mag-isa sa sasakyan. Mantaki mo yung sahod, ang ginawa ng misis niya ay, sabi niya, para lang hindi ako aalis, dinagdagan niya yung sahod ko. Ginawa niyang 25,000 yung sahod ko. That was 1990. So, ibig sabihin, malaki na yun. Akala ko, bilib na ako sa sarili ko. Yung pala, hindi niya sinabi sa aking boss na lalaki.
Nung nalaman nung lalaki na yung sahod ko, sinasahod ko ay 25, sinabi niya sa akin, sino nagdagdag ng sahod mo? Hindi mo pa dapat sinasahod yan. Ang sakit nun. Grabe. Amen? Amen? At yan po mga minamahal, ang sabi ko sa aking sarili, balang araw, magiging maayos ang lahat. Amen? Pero ang problema nun, habang sinasabi ko yun sa aking mga kaibigan, hindi sila maniwala sa akin. Yung boss ko di maniwala sa akin. Kaya umabot ako sa puntos na maging ako, hindi ako naniniwala na magiging maayos ang buhay ko. Sometimes gano'n ang Kristiyano. Even asawa mo, hindi ka pinaniniwalaan. Anong magagawa mo dyan sa praise the Lord, hallelujah ka dyan? Ginaganon tayo, mga minamahal. Amen? Amen? Pero tinan niyo yung verse 7 ha. Ang sabi ng verse 7, sabi naman na Panginoon kay Josue, dahil bata pa si Josue. Sabi diyan, sinabi ng Panginoon kay Josue, sa araw na ito, pasisimulan kong padakilain ka sa paningin ng buong Israel upang kanilang makilala na kung paanong ako'y sumakay Moises ay gayon ako sa iyo. Palakpakan po natin ng malakas sa ating malabay noon. Bata si Josue, ali kayo dito, paniwala. Ay, maraming lalo't ng mga matatagal na. Bayan, bata ka pa lang, dami po bang iinuming tubig? Hindi mo nga nagawa yung mga ginagawa namin eh. Amen? Pero sabi ng malapay nung kapag pinangako sa iyo na ikaw ay magiging mapagtagumpay na Kristiyano, ipinanganak kang mananagumpay, ang Diyos na nagsabi niya na hindi lahat ng mga kaibigan mo at lahat na tumutuya sa iyo, paniwalaan mo ang Diyos. Amen? Panawalaan mo natin ating malapay noon. Alam po niyo mga minamahal, nung ako po mga minamahal, sabi ko, balang araw, ako'y magiging maayos ang aking buhay. Who would have thought? Sino mag-iisip mga minamahal, nandito kami sa kung anong meron kami ngayon. Sabi ko nga, hindi ito dapat ipagmalaki dahil these are just outside blessing. Pero kaya ko pinagmamalaki ito, yung kung anong meron kami, it is because ang gusto kong makita nyo ay hindi ko anong blessing meron kami, kundi ang Diyos na nagpala sa amin. Amen? Napakamatikaw, ikaw ang masasabi nating walang silbi. Sa ibabaw na mundo, sasabihin ka na walang silbi. Huwag mong paniwalaan yan. Ang paniwalaan mo, yung pangako ng Diyos sa iyo, magiging mapagtagumpay kang Kristiyano. Ikaw ay magiging mananagumpay. Amen? Amen? At kapag pinaniwalaan mo yan, mga minamalang, sabi ng Biblia, mga minamalang, kapag tayo po, sabi niya, patutunayan ko sa kanila, sabi ng mga Pinoy, balang araw, patutunayan ko sa kanila na ikaw ay aking pinagpala. Marami mga Kristiyano, mga minamahal, mababaliw na dahil sa depression. Pero isang araw, ang ginawa lang nila, nanood sa TV, nakinig sa radyo, dumalo sa banal na gawain, pumalakpak, nagpuri, dumalo sa banal, dito lang. Ngayon, pinalaya na ng malapay noon, pinagaling na malapay noon. Maraming cancer, ating mga nanay, 1986, sabi ng doktor, mamamatay ka na. Pero ang ginawa lang nila, dumalo sa krusada. Meron tayong krusada. Pagdating ng February 19, dadalo tayo doon. Amen. Matagal tayong hindi pumunta sa krusada. Amen? Amen? Dapat excited ang anak ng Diyos. Amen? Sapagkat sa krusada, doon makikita ang kapangyarihan ng ating mahal na Panginoon. Palangpakan po natin, mahal na Panginoon. Dumalo sa krusada. Ang ginawa ng ating mga kapatid, tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng Panginoon. Pagkatapos ng bautismo, hanggang ngayon, buhay pa rin ang ating mahal na kapatid. Pinagaling sa kanyang cancer. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Gaano kalaya? 1986, 2023 na ngayon. Ang ating mahal na kapatid, buhay pa. Balang araw, makikita nila na ikaw ay aking pinagpala. Amen. Lahat ng makita ang araw, gusto makita ang araw na yan, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Kung sa oras nito, kapatid, hindi mo pa nakikita yan, ang sinasabi ko sa inyo, mga minamahal.
darating ang araw. Sabi ng Hebrew, kindly. Hebrew chapter 12, verse 2, kindly. Aklat po ng Hebreo, Kabanata 12, Talata 2, ito pong nakasulat, namasdan natin si Jesus na gumawa at sumakdal ng ating pananampalataya, na siya, dahil sa kagalagang inilagay sa harapan niya, ay nagtiis ng krus, na niwalang bahala ang kahiyan at umupo sa kanan ng luklukan ng Diyos. Amen. Alam niyo ang mensahe niyan, mga minamahal. Akala natin, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith. Ganun lang? Hindi. Ang lalim ng mensahe niyan, kindly. Sa English. Ang sabi diyan, looking unto Jesus, pumalakpak po muna tayo ng malakas, mga minamahal. Lahat ng hindi inantok, sumigaw ng praise the Lord. Ang sabi ng talata, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith, who for the joy that was set before him, endured the cross. Grabe ha, talagang tiniis niya yung cross, despising the shame. Nakakahiya yun. Pero alam niyo, kung inyong nanamnamin yan, mga minamahal, habang pinapako ang mahal na Panginoon, pero naisip niya, isang araw, sa ginagawa ko ito, si Brother Joben, isang araw, maglilingkod sa Diyos. Si sister, na talagang walang panahon sa paglilingkod, may sakit na cancer, maglilingkod, balang araw. Sa gagawin ko nito, bagamat palo nila ng latigo, pagtanggal, sumasama ang laman, tumutulo ang dugo, masakit. Pero ang sabi sa isip naman na hindi yung sakit. Ang iniisip niya, ikaw at ako isang araw magsasama-sama, pupuri sa mahal na Panginoon. Palabahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya ang sabi diyan, endured the cross and despising the shame. Grabe, mga minamahal. Amen? Hindi mo sabihin, makapal lang ang mukha ng mahal na Panginoon. Hindi. Nasasaktan siya. Siya ay nahihiya. Dahil mga taong pinagpapala niya, supposed to be ito ngayon, nag-curse sa kanya. Pero ang isip na mahal na Panginoon, hindi yung kung anong nararamdaman niya. Ang inisip niya, balang araw sa 2023, ang anak ko na ito, may magsasabi sa kanya na sa kanyang bahay, dumalo ka sa Jesus Miracle Crusade. Kaya yung mga bisita natin ngayon, nakarating ngayon, kasama natin, nagpupuri sa mahal na Panginoon. Ibigay ang palagpak na malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Second, while on training, you train your ears to listen, hear, and obey. Marami pong Kristiyano, mga minamahal, nakikinig lang pero hindi sumusunod. Amen. Joshua chapter 3 verses 7 up to 11. Malapit na po tayo magtapos, mga minamahal. Amen. Dito po sa aklat ng Josue, ang Kabanata 3, ang talata 7 hanggang 11. At sinabi ng Panginoon kay Josue, sa araw na ito ay pasisimulan kong padakilain ka sa paningin ng buong Israel. Amen. Upang kanilang makilala na kung paanong ako'y sumakay Moises ay gayon ako sa iyo. At iyong uutusan ang mga saserdote na nagdadala ng kaba ng tipan na iyong sasabihin, pagka kayo'y dumating sa tabi ng tubig ng Hordan, ay tumigil kayo sa Hordan. At sinabi ni Josue sa mga anak ni Israel, magsilapit kayo at dinggin ninyo ang mga salita ng Panginoon ninyong Diyos. At sinabi ni Josue, sa ganito ay inyong makikilala na ang buhay na Diyos ay nasa gitna ninyo, at walang pagsalang kayo itataboy sa harap ninyo ang Kananeo, at ang Hiteo, at ang Hiveo, at ang Perizeo, at ang Gergeseo, at ang Amoreo, at ang Hiboseo. Narito, ang kaban ng tipan ng Panginoon ay ng buong lupa ay nagpapauna sa inyo sa Hordan. Amen. Palakpakan po natin ang malakas, mga minamahal, ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Alam po niyo, mga minamahal, mayroong pagkakaiba yung pag-cross ng Red Sea at saka pag-cross ng Jordan. Sa Red Sea, ang ginawa ng mga tao, ginanon ni Moses ang kanyang tungkod, nabiyak ang dagat, dumaan sa tuyong lupa ang mga anak ng Diyos. Amen? So, nabiyak na, may daan na. Sa Jordan, tubig pa. Parang sinabi naman na okay, ang unang sasawsaw
ng kanyang paa at maglalakad dala ang kaban ng Diyos. Yung arko ay kayo sa mga yung priest, mga Levites. Kaya ang ginawa ng mga Levites, mga minamahal, dala-dala with faith. Wala silang takot na niunawa panampalataya sa mahal na Panginoon. Pag-apak nila sa tubig, ang tubig biglang natuyo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sinasabi nga na mamaya babasahin natin, tuloy natin, malapit na kasi tayo magtapos. Verses 12 up to 17. Joshua chapter 3 verses 12 up to 17. Amen. Amen. Ganito pong nakasulat. Ngayon nga ay kumuha kayo ng 12 lalaki sa mga lipi ni Israel, na isang lalaki sa bawat lipi. At mangyayari na pagka ang mga talampakan ng mga paa ng mga saserdote na nagdadala ng kaban ng Panginoon ng buong lupa ay titigil sa tubig ng Hordan, na ang tubig ng Hordan ay mahahawi sa makatuwid bagay ang tubig na bumababang mula sa itaas at mag-iisang bunton. At nangyari nang umalis ang bayan sa kanilang mga tolda upang tumawid sa Hordan, ay nasa unahan ng bayan ang mga saserdote na nagdadala ng kaban ng tipan. At nang dumating sa Hordan ang mga may dala ng kaban at ang mga paa ng mga saserdote na nagdadala ng kaban ay nabasa sa gilid ng tubig, sapagkat inaapawan ng Hordan ang lahat niyang pangpang sa buong panahon ng pag-aani, na ang tubig na bumababang mula sa itaas ay tumigil at nag-isang Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tuloy mo, kapatid. At nag-isang bunton na malayo sa kanila, sa Adam, na bayang nasa tabi ng Saretan, at yaong nagsisibaba sa dagat ng Araba, na dagat na alat ay lubos na nahawi, at ang bayan ay tumawid sa tapat ng Jericho. At ang mga saserdote na nagdadala ng kaban ng tipan ng Panginoon ay tumayong panatag sa tuyong lupa sa gitna ng Hordan, at ang buong Israel ay dumaan sa tuyong lupa hanggang sa makatawid na lubos sa Hordan ang buong bansa. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Picturein niyo mga minamahal. Tandaan niyo yung mga requirements. Hindi kayo dapat lalapit 1 kilometer sa mga may dala ng kaban. Amen? Hindi kayo dapat mauna. So 1 kilometer. So kailangan, it's either nandito sila 1 kilometer pa doon. Dapat doon sila, hindi pwede lalapit sila sa kaban. Amen? At tubig pa. Ang sabi, ang ginawa naman, tumawag ka ng mga Levita, mga pari. No, that time, sacerdote, tawag, priest. Ha? At yan, mga minamahal, ang ginawa ng mga priest, pag gano'n na, mayroon doon sa napakalayo, gumawa ng hip. Alam niyo yung hip, parang wall. Amen? Dahil noon, ang ilog Hordan noon, patayo, pababa, talaga napupuno yan. Pataas ng tubig. Pero hanggat nandoon ang mga anak ng Diyos, mga Levita, mga priest of God, habang daladala nila naghihintay, ang sabi, sige, habang tumigil yan, pass na kayo. Daan kayo lahat. Ang daming tao yan. Grabe. Huwag kayong lalapit. 1 kilometer. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Anong aral dito? If you want to see the miracle, ang sinasabi ng Biblia, hear the word of God and obey, then you will see the miracles coming. Makinig ka sa salita ng Diyos at gawin mo, tuparin mo ang salita ng Panginoon at makikita mo ang himala ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Ang point pa dito mga minamahal, yung, di ba, supposed to be, kapag natuyo yan, di putik. Pero sinasabi ng talata, tuyong lupa ang dinaanan ng mga anak ng Diyos. See? At yan, pataas ng pataas yan, hindi tumitigil yan. Amen? Tanong, sino pa talaga yung mga taong pinatayo doon? Ang tawag doon, ang sinasabi ng talata, they are the priest. Amen? Amen? Sino yung priest na sinasabi? Yung pare, punta tayo sa pare, sa simbahan. Basahin muna natin mga minamahal. Palagpakan po muna natin ang ating mahal na Panginoon. Dito sa unang Pedro, Kabanatay 2, talatay 9 hanggang 10. Amen.
Amen. Dito po sa unang aklat ng Pedro, kabanatay 2, ang talatay 9 hanggang 10. Datapwat kayo'y isang lahing hirang, isang makaharing pagkasaserdote, bansang banal, bayang pag-aaring sarili ng Diyos, upang inyong ipahayag ang mga karangalan niyong tumawag sa inyo mula sa kadiliman hanggang sa kanyang kagilagilalas na kaliwanagan, na nang nakaraang panahon ay hindi bayan, datapwat ngayoy bayan ng Diyos, Praise the na Lord. hindi nagsipagkamit ng awa, datapwat ngayon nagsipagkamit ng awa. Sino yung mga pinatayo doon? Sa English, please. Kylie, ang sabi diyan. Ang sabi ng talata, mga minamahal, sa verse 9, but ye are the chosen generation, a royal priesthood. Tayo pala mga minamahal ang tinatawag na mga priesthood na yan. Amen? A holy nation, peculiar people, that you should show forth the praises of Him who had called you out of the darkness. Tayo mga dating walang Diyos. Tayong dating walang takot sa Diyos. Tayong dating walang kinikilalang anumang paglilingkod. Dinawag ng Diyos. And now, we are called chosen generation. A royal priesthood. Ang sinasabi ng talata, habang nakatayo ang mga anak ng Diyos doon, dala ang salita na mahal na Panginoon. Ang mga tao na hindi natin nakikilala, mga minamahal, nandoon, may mainit, may malamig, kahalo-halo, may maligamgam na tao. Malayang nakakadaan sa ilog ng Jordan habang nandito, bit na mga anak ng Diyos, ang grabing bigat ng Ark of Covenant. Nandoon, ang hirap kaya. Amen? 3 hours, grabe. Amen? At yan mga minamahal, habang tinitiis yan ng mga priesthood, and that is you and me, habang tinitiis natin ang bigat na yan, ang ating mga kababayan, sila nakakalaya. Sila ay nawawala yung karamdaman, nawawala yung mga problema nila, nawawala yung kanilang takot sa buhay, at malayang nakakatawid ng ilog ng Jordan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Without us knowing, ang ating mga beloved workers, ang mga pastor, lahat ng mga manggagawa, lahat ng mga Kristiyano, we are praying. We are praying that one day, yung kapitbahay mo na galit sa'yo, taga ng taga sa'yo, tinatakot ka, makakasama mo at maglilingkod sa mahal na Panginoon. Amen? Yung mga Kristiyanong ito na pinagtatawanan, ano ba yan? Magnininong na naman, nakabarong na naman, yaks, walang magawa sa buhay. Pinagtatawanan ng maraming tao, pero hindi nila alam na yung mga taong pinagtatawanan nila, nananalangin na isang araw, sila rin ay magmana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang malakas, mga minamahal. Ang ating malapan, everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Pakatandaan po natin, mga minamahal. Maaring hindi natin alam, sometimes we do not value our beloved workers. We do not value mahal na pastor. We do not value kung ano ang mga ginagawa ng ating mga minamahal na mga gagawa. Sometimes we see we are better than them. Sometimes ang tingin natin sa kanila, mas magaling pa tayo kaysa sa kanila. Pero yung nagagawa nila, hindi natin nagagawa. Amen? Hindi naman ito pagalingan sa mathematics eh. Hindi naman ito pagalingan sa English. Ang pinag-uusapan dito ay kaligtasan ng mga kaluluwa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kahit habang nakatayo ang mga anak ng Diyos diyan, tumatawid ang mga Kristiyano. Malamig, maligamgam. Sige, ang tinitignan nila, masigurado lang nila, hindi sila lalapit 1 kilometer apart. Amen? Amen? At ang huling pakiusap naman na Panginoon sa mga Kristiyano, dapat we should leave a legacy. Amen? Ating basahin huling talata, Joshua chapter 4 verses 1 up to 3, and then italon sa 6 up to 7. Last verse. Beloved instrumentalists, please. Amen. Sa aklat ng Josue, kabanatay 4, talatay 1. Hanggang 3, talon sa 6 hanggang 7. Amen. Ito po ang kasulat. At nangyari nang nakatawid na lubos sa Jordan ang buong bansa,
na ang Panginoon ay nagsalita kay Josue na nagsasabi, kumuha ka ng 12 lalaki sa bayan na isa sa bawat lipi at iutos ninyo sa kanila na sabihin, kumuha kayo mula rito sa gitna ng Hordan, mula sa dakong tinatayo ang matatag na mga paa ng mga saserdote ng 12 bato at dalhin ninyo at ilapag ninyo sa tig-ilang dako na inyong tutuluyan sa gabing ito. Sa 6, upang ito'y maging pinakatanda sa gitna ninyo na pagka itinanong ng inyong mga anak sa panahong darating na sasabihin, anong kahulugan sa inyo ng mga batong ito? That's right. At inyong ang sasabihin sa kanila, sapagkat ang tubig ng Hordan ay nahawi sa harap ng kaba ng tipan ng Panginoon, nang magdaan iyon sa Hordan, ay nahawi ang tubig sa Hordan, at ang mga batong ito ay magiging pinaka-alaala sa mga anak ni Israel magpakailanman. Ipalakpak ang napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Pagkatapos makakita ng himala, ang sinasabi ng Biblia, mag-iwan kayo ng marka. Amen? Nakita niyo, sabi niya, sige, nakatawid na lahat. Sabi niyo, okay, sa mga anak ng Diyos, mga Kristiyano dyan, kumuha kayo ng bato doon, mula doon sa kinatatayuan ng mga saserdote doon. Kumuha kayo ng mga bato. Pagdating niyo doon sa inyong tutulugan, pag nakatawid na kayo lahat, pagtipon-tipunin niyo yung mga bato na yun. Amen? Amen. Anong purpose? Kapag ang inyong mga anak magtatanong, ano yan? Sasabihin mo sa kanila, minsan sa aming buhay, hindi kami makatawid sa ilog ng Hordan, pero gumawa ng himala ang Diyos. Ang ilog na tuyo, lumakad kami sa tuyong lupa. Amen! Kung tatanungin kayo ngayon, kapatid, may naligtas na 3 years, 1 year, 2 years, 5 years, 10 years, 30 years. Anong marka ang masasabi mo at may kukwento mo sa iyong mga anak, sa iyong mga kaibigan? Yung mayroong cancer, kaya niyang ikwento yun. Nakakapagpatotoo eh. Yung chronic depression, natin mga kapatid, mababaliw na, may maikukwento. Yung sakit ko sa puso, mayroon akong maikukwento. Yung nakuryente natin mga kapatid, mayroong maikukwento. Yung kung anong ating buhay na mayroon tayo, yung lahat ng mga sasakyan na yan, mayroong kwento. Lahat. Minsan sa ating buhay, kumilos ang himala ng mahal na Panginoon. Amen? Lahat ng may patotoo, sumigaw ng praise the Lord. Ang sabi ng Biblia, pag mayroon kang patotoo, ikwento mo. Hindi po pwedeng mananahimik lang ang patutubo na yan. Amen? Sabi ng talata, mga minamahal, sa lahat ng mayroong mga patutuo, living a legacy sa lahat ng makakausap mo. Sabihin mo na minsan sa iyong buhay naghimala ang Diyos. Hindi po pwedeng mananahimik ka, hindi pwedeng sasarilinin mo yan. Sa pagsagawa mo ng yan, you will become a matured Christian and ready sa kung ano mang gawa ng kaaway, hindi ka maapektuhan until the time na nasa iyo Panginoon, salubungin tayo sa kalangitan. Maaaring magtakang ilan, paano mo nagawa? Paano nagkaroon ng kotse? Paano nagkaroon ng mga sakyan? Paano naging direktor? Paano tumaas ang kanyang sweldo? Ang dami nating tanong, mga minamahal. Amen? Amen? Sometimes hindi natin naman, di ba? Pero hindi nila alam, mga minamahal, we are just ordinary people. Wala tayong may pagmalaki sa lahat. Ang tangi nating may pagmamalaki, kinahabagan tayo ng Diyos. Tayo po natin tumayo. Awitan natin ang ating malapay. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaan.
kahit may kahirapan, di kami mo di ako mo pinapabayaan. Kaya naman ang buhay ko ay iniaalay sa'yo. Dumating man ang unos, ako pa rin ay hawak mo. dumating man ang dilim. Mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y lagi ako iyong hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo babalik. Hallelujah. Ang buhay kong ito, hallelujah, hallelujah, ay nasa iyong mga kamay. panghawakan mo, Ama. Upang ako'y di maiwalay, palakarin mo ako na may takot sa'yo at iyong alalayan ang bawat hakbang ko. Amen. Praise the Lord. Mga pagsubok may nasa akin, Pangako mo'y lagi ako iyong hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo, may kailangan lagi ako iyong hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo magbabalik. O minamahal, hindi ko alam ang mga nararamdaman nyo sa oras na ito. But for sure, alam yan ng mahal na Panginoon. May mga pagsubok tayo, sometimes bibigay na. Amen? Sometimes hindi na natin kakayanin. Pero ang sinasabi ng Biblia, panghawakan mo ang kaligtasan na sa iyo. Hindi makakabuti ang ikaw ay bibitaw. Amen? Hanggat nasa iyo, mahal na Panginoon, ang sabi ng Biblia, He is always there. Nandyan siya parati. Hindi tayo iniiwanan. Hindi tayo pinababayaan. Proven! We have all the legacies in our lives. Marami tayong patotoo. Huwag mong kalilimutan ang patotoo yan. Every time anak mo magtanong, every time ang sarili mo magtanong, isipin mo lang, minsan sa iyong buhay, naghimala ang mahal na Panginoon sa iyo. Patuloy nating awitan mga minamahal natin mahal na Panginoon. Dumating man ang dilim,
mga pagsubok pagsubok may nasa akin. Pangako mo lagi hawak pa rin ang sa dalamhati at sakit. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Titisin Hanggang sa'yo magbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y lagi ako. iyong hawak. Thank you so much, Lord Jesus. Thank you so much, Lord God. Puso ko'y Hallelujah, hallelujah. sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo. Babalik. Sa ating po mga minamahal na mga bisita, tanggapin po ninyo ang ating mahal na Panginoon. Maging sa ating mga beloved viewers, huwag po kayong mahiya. Ang araw na ito'y pagpapala. Sabi nga nung talata natin na pag-aralan, habang dinaranas ng Diyos ang grabing hirap sa cross, tiniis ang lahat ng kahihiyan. Wala siyang inisip, kundi isang araw sa 2023, January 29. Kasama ka sa isip niya. Tatanggap sa Kanya. Para sagutin lahat ng mga problema meron ka. Lahat ng pasakit na meron ka, kayang lutasin ang mahal na Panginoon. From the bottom of your hearts, tanggapin niyo mga minamahal ng ating mahal na Panginoon. Sumunod po kayo sa lahat ng aking sasabihin. Sabihin niyo, mahal na Panginoong Yesus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa araw na ito. Nahihirapan na ako. Kailangan ko ng tulong. Tulungan mo ko, manapay. Tinatanggap kita bilang aking tagapagligtas. Diyos at Hari ng aking buhay. Baguhin mo ko. Nais kong magmana ng buhay na walang hanggan. Isulat mo nawa ang aking pangalan diyan sa kalangitan, sa aklat ng buhay. Sa po ng aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aking samot panalangin. Amen and amen. Amen and amen. Kami na lamang po mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos sa mabanal sa iyong pangalan naming pinakamamahal na pinis narito ang mga anak. Tumanggap sa iyo. Saan man sila, saan man dako. Tugunin mo kanila mga pangailangan. Walang bagay na narilingid sa iyo. Sulat mo niyo kanilang pangalan sa aklat ng buhay. Komisyon tuwin na Kristiyano sa isip sa katotohanan. Nawa hindi ito natuloy na kanyang paglilingkod simula panahon ng mga Panginoon upang kami magkasama-sama habang aming hinihintay ang iyong muling pagbabalik. Magmana ng buhay na walang hanggan. Ito ang aming samot panalangin sa mandalangin na aming ginagamit ng Mabalista with Estrada Almeida. In Jesus' mighty name, amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating pong mga personal na mapangailangan. Kung tayo po may karamdaman, kaliwang kamay sa parte ng ating mga karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may mga problema, dalawang kamay itaas. Kung tayo po may mga mahal sa buhay na sa ating ilapit sa mahal na Panginoon, dalawang kamay itaas, walang imposible sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin pinakamamalpay sa iyong salita kapag aming maramdaman sa atong espiritu. Kami may kapangyarihan palayasin lahat ng gawa ng kaaway sa oras ito. Sa pandalangin ng aming gilang ng Mabalista with Estrada Almeida, ang pumaminaman naman manggagawa, sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo na makaramdaman. TB, diabetes, cancer, leukemia,
COVID-19, high blood, stroke. We come cast out in the mighty name of Jesus. Cast out in Jesus' name. We bind the power of darkness. Mapabagabagi sa iglesia, mga panlulupaypay, lahat ng gawa ng kaaway. We come cast out in the mighty name of Jesus. In Jesus' mighty name, be healed. Be healed. In Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Pumalakpak po tayo ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Tayo po natin tumayo mga minamahal. At the top of our voices, let us shout 3 times, hallelujah, praise the Lord. Huwag magbibiro. Amen. Amen. Sapagkat sabi ng Biblia, mga minamahal, tayo po mga minamahal, talaga sabi, we are born conquerors. Amen. All we have to do is pass through that training na ginawa naman na Panginoon. Amen. Lahat po muna ng pinagpala, pumalakpak ng malakas. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. At tayo na po mga minamahal dyan na po nagtatapos. Ating pong pagkano salita ng Diyos. To God be the glory. At tayo pinunta ko sa ating pong mga announcement. At ito ating pong beloved preacher, ang beloved brother Bubuy. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen.